Kung makikita nyo mga kasinag, ayan na namin nalinisan. Oh. Ayan. Sopas na may sabaw. Supas na may sabaw. Ayan mga kasinag, oh. Ang tawag sa inyo nito? Masakit mga gat yan. Ano? Naputol yung ating itak. Tapos yung kay Kuya Ding na itak nasira din. Ito merendala natin mga kasinag. Ayan oh. Hot cake tapos pansit. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Mga kasinag, dito naman kami sa sa inalagan lupa ni Kuya Melvin. Ang Team Lakas andito naman. Dito naman ang trabaho. Ayan sila. Ayan si Mando, si Kuya Ding, si Mboy, si Kuya Iking, tapos ang anak ni Kuya Barok. Si Kuya Barok kasi ngayon mga kasinag may ginawa lang, nagpapalit siya doon sa anak niya. Tapos si Kuya Melvin mga kasinag, may session yun. Yung anak rin ni Kuya Melvin ang nagpalit, magtatrabaho. Ito pala ang tatrabahuhin namin. Ayan o. Lilinisan namin itong limunan. Puro kalamansi kasi yung tanim niya mga kasinag. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo maya maya. Tama-tama yan si Tuntun, ginagrass cutter na niya. Ayan, tama yan. Ayan, update muna sa aming nalinisan. Ayan yung aming nalinisan. Ayan. Yan pa lang yung nalinisan namin mga kasinag. Si Magayon pala mga kasinag, ayun oh. Ayun. Kita nyo? Lihala ko si Magayon dito kasi hindi maasikaso ni Mrs. doon sa bahay mga kasinag. Dito, inalpasan ko lang siya. O, di ba? Paikot-ikot lang siya dito. Kakain lang siya dyan. O, sigurado yan, bago matapos ang linisan namin dito, di busog naman yung kalabaw na yan. Patubugin na lang natin mamaya pag mainit na. Tapos painumin. Ayan, update muna mga kasinag. Ayan, busy sila. Ayan, mapapansin nyo. Bilis pumuro lang ita ko mga kasinag. Maghasa muna ako. Magtais muna ako at yung ibang damo ay sumasabit na doon sa itak kong ginagamit. Inom muna tayo ng tubig mga kasinag. Sarap. Dito sa amin mga kasinag ang kinukuha ng tubig bukal. May hukay sila bayaw dyan na ginawa. Ang ganda ng bukal. Ang sarap ng tubig, napakalamig. Malamig na, malinis pa. Saka fresh na fresh talaga ang tubig mga kasinag. Talagang nakakapawi ng pagod kahit walang yelo. Ito ang pagsubok sa aming maghapon mga kasinag. Patapos naman dito mga kasinag kay Kuya, doon naman tayo sa Rawis, doon sa binabantayan kong lupa. Isang bisis lang sa isang linggo mga kasinag kami magkatrabaho. Tuwing Sabado lang. Basta tuwing Sabado, schedule ng Team Lakas yan. Kung kaninong turno o kung kanino naman kayo magkatrabaho, doon kami. Para hindi kami mahirapan mga kasinag. Kasi kung hindi namin gagawin ang ganitong bayanihan, pare-pares kami mahihirapan. Lalo na sa pagpapalinis ng nyugan. Kung ibabayad mo yun, napakalaking halaga. Hindi kagaya ng ganitong may team talaga kayo na makakasib ka talaga mga kasinag. Ang gagastusin mo lang yung pananghalian, yung merienda lang. Kasi sa pananghalian, kami na nagbabaon ng sarili namin. Sa merienda lang silang nagastos mga kasinag. Di ba? Ang laking minus na nun. Sa may nyugan, malinis na yung nyugan mo, di ba? Kaya ang hangad ko mga kasinag, huwag niyong skip ang ads. Yun lang ang tanging lambing ko sa inyo. Pahinga mat, hasa-hasa muna kami. Maghahasa muna kami at mapurol lang aming itak. Ayan mapurol na din yung itak niya. Mahina. Hindi na natala mo. Ayan naman si Kuya. Hindi yata pahinga yung anak ni Kabarok.
Ayan sila. Pahinga muna mga kasinag. Ayun pala si Magayon mga kasinag. Oh, ayan oh. Paikot-ikot lang siya. Diyan lang. Pag nauhaw yan, pupunta lang yan dyan sa may sapa dyan. Pag susunod na lang yan dyan. Ayun oh. May sapa yan dyan, sa baba dyan. TikTok mo kuya kay. Hindi. Susunod lang yan dyan sa mga kasamahan na yan. Itin subang di si mga para video. Yan oh. Mga kasinag, ang team lakas, wala nang lakas. Ayan, merienda muna tayo. Ayan, merendaan namin. Dito tayo. Ayan mga kasinag oh. Sopas na may sabaw. Supas na may sabaw. Tapos tinapay. Mga kalimbong. Ayan mga kasinag. Dito kasi sa Bicol mga kasinag, ang supas, yung ano, yung tinapay na sortidos, yung tawag nila supas. Ayan. Sigurado nito mga kasinag, magkakamero na kami ang lakas nito. Okay, pati yung ito din. Yan palang para yung limang. May baba. Duman nga yun. Pinakainat na ito ng naman. Habang yung naarap pa lang yung habang ito. Maraming ko na. May naputol ako sa road. May sa dalo dito. Sarap. Swerte mga kasinag. Alam mo pandoon. Kaya ang pagdala, ano, bigla, makabubusihan. Wala, nandun na mga paunta na. Makalito. Hindi lang hindi ang maano. Wala. Bitin. Isa pa. Oh, balat pa. Ang dami oh. Wah, atang. Ay, basta. Ayan mga kasinag, busog na ang team lakas. Ayan na. Lakas na naman. Salamat pala kay Ate Pir sa pagluto ng aming meriendahan. Arangkada naman tayo mga kasinag. Trabaho na naman. Mga isang oras trabaho pa. Pananghalian naman. Ayan. Ready na tayo. Sarap pa sana magduyan-duyan. Saan? Saan? 1 hour? Ayan mga kasinag, tayo na. Tulpo! Ito pala mga kasinag. Itong aso na ito, kapatid ito ni Pitoy. Ayan. Tulpo. Tulpo! Ayan. Kapatid yan ni Pitoy, si Tulpo. Kaya tinawag yan mga kasinag ng Tulpo. Ang pangalan nito, Putol. Binaliktad lang. Kaya naging Tulpo. Ayan na. Ayun na. Ayun na sila mga kasinag. Niwala na tayo. Asa na daw si Magayon? Huli ata yun. Kasi Magayon mga kasinag, yung halaga nating kalabaw, nalpasan ko lang. Kasi yung kalabaw ni Kuya Melvin na dalawan, dito rin nakatali. Pero siya hindi lumalayo. Hahanapin ko muna. At paanohin natin, painumin. Ayan na. Ayan mga kasinag, trabaho na ulit tayo. At ang mga kasamahan ko, sigin ang trabaho. Ako palakad-lakad pa. Sige na umalbag nila mga kasinag. Talagang binabanat-banata na. Bunga ng limon dito mga kasinag. Oh. Ayan, oh. Ang laki ng bunga ng limon. Oh. Ayan, oh. Puro ano kasi ito mga kasinag, limon. Yung ano, tawag nito kalamansi. Yan, puro kalamansi ang tanim nito. Hanggang dun. Paikot dun. Siguro mga ilang hektarya itong kalamansian. Malima yata ito? Wala.
Meron mga 5. Mga 5 hektaryang kalamansian mga kasinag ang tinaniman. Kaya napakalawak. Ayan na, maglinis muna tayo. Ayan. Makunat. Yan ang makunat mga kasinag. Yung ganyang kugon. Napakakunat niyang linisin, tabasin. Yan. Malinisan lang puno ng kalamansi na ito mga kasinag. Itong puno na yan mga kasinag. Ano ito? Lubi-lubi. Ayan o. Yan. Masarap yan pag ginugulay. Ayan pa o. Ang mga ganyan mga kasinag, hindi namin pinuputol. Para pag nagtalbos yan, gulayin. Yung mga ganyang puno mga kasinag, putulin na natin yan. Kasi hindi makakabilo ang limon pag nakakanlungan ng mga puno. Saka ito naman mga kasinag puno na ito, hindi naman tanim yan. Pusa na lang tumubo yan. Di ba? Kung hindi natin lilinisan, tiyan nyo. Kung hindi natin alisin itong puno na ito, makakapikto dyan sa tanim. Ayun. Ayun mga kasinag oh, ang tawag sa inyo nito. Ayan o, putaktik kung tawagin yan dito mga kasinag. Masakit mga agat yan. Ayan o. Ayan, nakagat yata si Kuya Ding. Ayan mga kasinag, nakagat yata si Kuya Ding. Masakit mga agat yun, putakti. Kahit maliliit yun mga kasinag, napakasakit mga agat yan. Susunugin yata niya. Saan ako naglilinis? Busy oh. Ayan po sila. Ando naglilinis sila. Si Tonton, relax si Tonton mga kasinag. Kontrata naman niya yung mga kugon. Kasi nahihirapan kami magtaba sa kugon. Kaya ginagrass cutter niya yung mga kugon. Ayan sila. Ito mga kasinag, ang tawag sa inyo nito. Ayan o. Dahat ito kung tawagin dito. Tingnan nyo naman mga kasinag. Simula sa dahon. Ayan o. Simula sa dahon hanggang puno. Para siyang laghari. Napakatalas. Ayan. Ito ang kalaban ng mga magsasaka mga kasinag. Lalo na dito sa Nyugan. Napakatalas ng ano niya, ang katawan, tapos yung dahon. Saka pag nasugat ka, napakahapdi. Init. Dahil bunga ng limon. Yan. Kunin natin ito mga kasinag. Healthy sa kalabaw ito mga kasinag. Ano? Ito yung native na ano, ang tawag yung kinakampay nila. Ito yung native. Pakain natin kay Magayon yan mamaya. Pahinga muna tayo mga kasinag. Mainit. Halos walang hangin na dumadaan dito. Mahina ang hangin. Ang init pa ng panahon. Ayan, sige ang trabaho nila din mga kasinag. Sige ang trabaho nila. Ako pa upo-upo lang. Silong muna, silong, mainit. Meron dalan.
Asim. Ah. Maasim pero masarap. Sabi asim. Ito makasirap. Tonton. Pading. Dun. Tinggo yan. Dun pa yata. Pahinga muna mga kasinag. Talagang hindi kayang straighten. Makulimlim naman sana mga kasinag. Kaso wala ganong hangin. Kaya napakainit. Mga kasinag, ayan ang pananghalian namin, oh. Ayan. Magdasal mo na bago diba? magpagkakan. Ayan, oh. Ito masarap mga kasinag, oh. Sinabawan. Tapos yun. Panalo. Wala, balbagan. Amen. Kain na mga kasinag. Kuha na lang tayo. Diyan. Diba? Kuya. Ano na? Mayon tukawan. Try mo yan. Ante mo. Lurok ang kanina. Ito, lurok. Hindi gustong lurok. Ay, ano yung native? 45 years. 46 days yan. Makasinag, attack! Atol po. Attack tayo, attack. Kayo. Attack pa lang. Sarap sana mag-budol fight mga kasinag, kaso lang may sabaw yung ulam namin. Mahirap kamayin ang may sabaw. Matabi ng gusto. Kaya hindi kami nag-budol fight. Doon na lang sa rawi. Iyo. Budol pet yun eh. Budol pet mo sa rawi. Yun tayo sa may gilid ng rawis, ano? Dagat. Ayan mga kasinag, alauna na ng hapon, trabaho na ulit kami. Kung makikita nyo mga kasinag, ayan na yung aming nalinisan. Oh. Ayan. Okay. Ayan na yung aming nalinisan mga kasinag. Hanggang dun, sa dulo na yun. Si Magayon pala yun. Kung makapansin nyo. Ayun si Magayon sa dulo. Inalpasan ko lang siya mga kasinag para ano, tawag nito, busog talaga siya. Tama lang siya dyan. Update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag. Kasi magkatrabaho muna kami. Rangpasin naman namin yung ano dyan, no, mga damuhan na yan. Ayan mga kasinag, update muna sa aming nalinisan. Kung makikita nyo mga kasinag, oh, diba? Ayan. Tapos na naming linisan yung kalamansian dito mga kasinag. Itong limunan kung tawagin dito sa Bicol. Tapos na naming linisan. Hanggang dun, papaganyan. Doon naman kami sa kabila mga kasinag, sa lugar dun. Yung mga kasamahan ko ando na. Doon naman kami maglilinis. Dalhan natin. Yan mga kasinag. Ayun na. Ayun pala si Magayon, no. Yun si Magayon. Ayun mga kasinag. Nakikita nyo yun? Yun sa puno ng nyug. Pagala-gala lang siya dyan. Hayaan ko lang yan dyan, mabusog talaga siya. Niwanan ako ng mga kasamahan ko. Ayan mga kasinag, dito naman kami malinis. Ayan, kung nakita nyo, naglilinis na sila. Ako nagbibideo pa. Hanggang doon naman kayo mga kasinag maglilinis. Hanggang doon sa pakantuhan doon, pag ganyan. Ayan mga kasinag, tapos na ang aming trabaho. Merienda na muna tayo. Susunod naman na Sabado ulit. Abangan nyo mga kasinag doon sa Rawis. Naputol ang lakas. Naputol ang lakas mga kasinag.
Siya nga pala mga kasinag, naputol yung ating itak. Ito. Ayan o. Nakita mo ito? Naputol yung ating itak. Tapos yung kay Kuya Ding na itak nasira din. Itong merendala namin ngayon. Ayan, pansit. Ayan o. Pansit. Tapos ano yan? Hot cake. Saludsud kung tawagin dito sa Bicol. Ayan. Merienda mo tayo. Ito merendala natin mga kasinag. Ayan o. Hot cake tapos pansit. Talagang bawing-bawi ang lakas. Dito sa kabila. Yan ang merendala ng Team Lakas. Ayan o. Ayan si Kuya Ding mga kasinag. Kabayuan mo. Itong iwalit ng tubig. Yakod. Yakod din po yung katasito. Dili na to. Dapat niya ito doon sa harang ko. Dapat ko tak Bawing-bawi ang lakas. Pwede man tubig doon ng bahay. Sabihan duman. Para ba yung burangan. Dadalhin. Dapat duman ng sa haran ini. Kagawad sito ta madali nang magugbun. Kabuuan na ba ngayon para manap? Hindi pa. Madali na. Unsing bulan ang unya. Pero merong simana ng Pebrero, ng taon. Loge yung mga kasamang ko mga sinag. Palibasat walang buta. Napakamaputi kasi dito. Mahanap ng daanan. Umiikot sila. Palibasat kami nakabuta. Abatay. Magayon, apati. Yeah. Busog si Magayon mga kasinag. Sawa siya namang kasasabsab dun. Hindi makasamahan ko sa hulihan. Tapos yung iba nasa unahan na mga kasinag na una. Pauwi kami. Abangan yung mga kasinag sa susunod. Doon naman tayo sa may Rawis. Next week. Susunod na Sabado. Doon naman tayo. Pinagod akong kalabaw na ito. Takbo ng takbo. Ay, tantahan lang. Niiwan mo kasi ako. Dito, wag dyan. Palayan yan. Magbabayad tayo nang wala sa oras dyan. Dito. Magbabayad tayo dyan. Galitan tayo dyan. Gusto mo mag-barangay. Dandahan lang kasi. Bilis man ito. Huwag ka dyan, dito tayo sa kabila. Dito tayo tamaan. Pinagod ako ni Magayon mga kasinag. Takbo ng takbo.